Sabi mo, Brad. May rehistro ang motor mo? Ha? Iabanti mo. Doon mo itigil. Brad, may rehistro ang motorsiklo mo? Bakit walang... Plaka? Nakakuha lang po, 4 months pa lang po yun. Pati nga na ang rehistro mo. Sa'yo ba yan? Ha? Wala kang ORCR? Wala pa po, sa ano pa lang tumukuha po. O ganito ha? Opo, sir. Kaya kita pinatigil. Opo. Gusto ko itang paalalahanan. Ipinagbabawal ng batas imaneho ang sasakyan na walang rehistro. Okay? Madaling makita na may problema ang motosiklo mo dahil wala kang plaka. Anong hanap buhay mo, kapatid? Construction po, sir. Construction. Magkano kinikita mo sa isang buwan? Ha? Magkano? 12,000. 12,000. Eksakto 'yun ah, pang multa. Ang multa sa LTO 12,000 pesos. Ilang months na sa iyo ang motorsiklo mo? Hindi, lumaan na 'yan eh. Ilang months na? Bundok kasi sa amin, sir. Ha? Bundok po kasi doon. Hindi, huwag mo nang sabihin bundok ko, hindi. Kasi nandito ka sa public road. Nasa pampublikong kalsada ka. Ha? Gusto ko ipaalala sa'yo, kapag na huli ka ng HPG o kaya ng LTO, kukumpiskahin ang motorsiklo mo. At matutubos mo lang yan kapag lumabas ang ORCR mula sa dealer. Ang babayaran mo dito sa motorsiklo mo, ang multa dyan, 10,000. At ang pagmamaneho ng sasakyan na hindi rehistrado, multa 2,000, 12,000 pesos. Eh, ang kinikita mo pala, 12,000 monthly. E di... Di kulang pa yung sweldo mo dahil sigurado may deduction pa yun, di ba? Opo, meron pa. May pamilya ka ba? Meron pa. Ilang anak mo? Oh, paano mangyari? Di gutom abutin mo. Ha? May lisensya ka? May lisensya ka? Wala. Student permit? Meron. Ang dala mo, student permit. Alam mo, bawal magmaneho ng mag-isa kapag student permit ang dala. Alam mo, hindi? Alam ko. O di talagang magkakaproblema ka. Ang multa kapag ka student permit ang dala at walang angkas na lisensyado, ang multa, kapatid, 3,000 pesos. At ikaw masususpende ng isang taon. O di, ang mangyari sa iyo, 12,000 pesos para sa unregistered motorcycle plus 3,000 driving without license. Pagkano na? 15,000 pesos. Tapos isang taon kang masususpende, malaking problema, hindi? Ganito ha. Ito ay nagmamalasakit ako sa iyo. Ha? Ayaw na kitang makita na minamaneho mo 'yan at student permit ang dala mo.
Ha? Pag nakita kita, siguro para sa iba ay mali. Ako ang magkukumpiska sa iyo niyan. Tatawag ako ng enforcer, ipapakumpiska ko. Mabuti nang makumpiska ka ng enforcer ng lokal na pamahalaan kaysa ang makahuli sa iyo HPG o kaya LTO. Intindihan mo ba? Malinaw sa iyo. Ha? Huwag mong imaneho yan nang wala kang lisensya at walang rehistro. Mapiperwisyo ka. Sa palagay mo ba, pwede tayong makiusap sa LTO? Ha? Palagay mo? Pwede, hindi. Pwede, hindi. Hindi tayo pwedeng makiusap doon kasi may batas. Ha? Malinaw sa'yo? Ayaw na kitang makitang daladala mo yan kung hindi rehistrado. At yung iyong lisensya, ayusin mo kasi mapiperwisyo ka eh. Kaya kung hindi ka aayos, akong pipilit sa'yo na umayos ka. Hindi pwedeng tsamba-tsamba. Eh, pag alam mo naman ang HPG. Alam mo naman ang HPG at saka LTO. Oh, may local enforcers pa. Naintindihan mo ba? Malinaw ba sa'yo? Malinaw, hindi? Oh, kawawa ang pamilya mo. Kapag ka ikaw ay nakumpis ka ng motorsiklo at ikaw ay nasuspende ng isang taon. Ha? Naintindihan mo? Okay? Oh, sige. Oh, ito. Hindi ako nagbibiro. Ayaw na kitang makita na dala mo yan na wala kang lisensya at hindi rehistrado. Ang gagawin ko, katulad ngayon, tawagin ko lang yung enforcer na yan, oh. Tapos patikitan kita, ipa-impound ko yan. Oh, yun naman ay para sa'yo, yung iniisip ko, naintindihan mo. Huwag mo kong susubukan. Dahil lang iniisip ko para sa'yo at para sa pamilya mo. Malinaw? Oh, sige. Ingat.